Okay so hello guys magandang gabi sa inyo. Ako nga pala si No Lizzie Incad ng Chaps Online and Onsite Tutor Services or the CHOPS Review Center. So itong mga katanungan na ito ay mga common na labas nung nakarang board exam at ating aralin para magamit natin ito lalo na 'yung mga self review no. So para magamit natin ito sa board exam So, puntahan natin ang unang tanong. Which of the following methods accurate, reliable method to determine the age of a document? So, isa-isay natin. Ang ultraviolet, ginagamit po natin yan in terms of una, counterfeiting. Yan, counterfeiting at saka mga fibers, mga contact writing, contact writing. And also ano pa, yung mga document na ginamita ng sympathetic ink, sympathetic ink. Yan, ayun yung mga common na pinagagamitan ng ultraviolet. So ano pa ba na pwede natin paggamitan? ng mga ultraviolet and marami pang iba. No? So, ano pa? How about infrared? Ang infrared, normally, ginagamit natin yan in cases sa tinatawag na dokumento ginamitan ng superimposing ink. Superimposing ink or dokumento na sunog, charred documents. Yan. At mga obliteration, obliteration. So there was a time sa board exam, ang ginamit kapag total dark, ano daw ang dapat gamitin para ma-prevent na tayo ay ma-burnout with regards sa military operation. So ang infrared, ginagamit din po yan sa total dark in a military uh, operation. How about electrostatic detection apparatus or ESDA? Yan, ESDA. So, itong uri na ito ay normally na ginagamit sa mga indented writings. Mga lubog na sulat. Okay, due to a pressure. So, ang sagot natin dyan, that is a ink dating. Next in close contact, yan, close contact, 2 inches up to 8 inches, yan, what may be seen? A black dots outside the hole. So, black dots. So, halimbawa, ito <clears throat> yung gaping hole, yung gaping hole, yung butas. So, mga black dots na nakikita daw natin dyan na parang mga paminta. So, ano yung singeing? Unsinging ay slight burn. Okay, pag smudging, ayan ang pangingitim sa butas na tinamaan ng bala. Yung gaping hole, ayan yung pinakabutas. Tatandaan natin, yung tama ng bala, lalo-lalo na ang entrance. Pag entrance, normally ang ang shape ng ano niyan ay pabilog which is a holing effect. Meron siyang tinatawag nating holing effect. Yan. While the exit, ito naman ay mapapansin natin na malaki o sabog ang pinaka-shape niya. Mas malaki siya, bigger. Or the so-called estelate shape. Yan, estelate shape. Okay? So, ano sagot natin diyan? That is a tattooing. Okay, so take note natin yan. na Kasi tinatanong lang naman, black dots outside the hole. Okay, next. What is the proper collection of the seminal stain on the wall? Okay, seminal stain. Okay. Actually, ibang tanong nito noon. So, palitan natin ito. Gawin natin blood. Yan, collection of blood stain. Eh, yun yung sa board. Parano blood stain. So paano na ko kolektahin eh natuyo na. Swabbing, kung tatandaan natin, compress. Okay, leaking, wala, 'wag mong gagawin 'yan. Bakit contaminating 'yan? Contaminated na po. Yung tinatawag natin na ano? Na tawag dito, na blood kung dinila mo yan. Lalo na yung deep throating, ibang usapan yan. So kapag nakakita ka ng dugo, nanuno yung dugo doon sa wall, dry, dry, tuyo na, at doon sa wall, then, anong gagawin natin? I-scrape natin yan. I scrape Okay? I-scrape po natin. Sasaluhin niya ng papel yan, pak, i-scrape yan. Okay, next. And restoring the serial number of a firearm, what chemical should be used? Yan. Ano chemical ang gagamitin natin? Sa isay natin. Ang potassium chloride, ginagamit natin yan, lalong-lalo na dun sa, ano, sa, ano yun, RA uh, 8177, all the, all the, or the, the lethal injection law. Ang potassium chloride, ang purpose niyan, is to stop heartbeat. Okay? So, ibig sabihin, kapag nakarami ka ng potassium, hihinto talaga ang pagtibok ng puso mo. How about the plaster of Paris? Ang plaster of Paris is the so-called the chemical na ginagamit natin. Ayan, ayan yung ano? Yung casting material. Yan casting material na ginagamit natin in terms of the so called molage okay how about the borax solution ang borax solution ginagamit po natin yan as accelerator pag pinag-usapan natin na developing developing of what the so called photograph developing of the so called photograph So, ano ang sagot natin dyan? The answer is acid etching. So, ang sagot natin dyan ay acid etching. Okay. So, ngayon, pag-usapan naman natin ang pinakamalupet na tinanong nung nakarambord. Sabi dyan, which of the polo, uh, following is the lever type firearm? So, ito guys, kapag sa revolver, ayan yung tinatawag natin na break type. Yan. Ito naman, yan yung tinatawag natin na bolt. Yan, bolt. Na kung saan yung tinatawag na bolt action, di ba? That is a bolt action. Normally, yung ano yung bolt na yan, nasa right side. Ito naman ay slide or pump. Pump action. So, ang sagot natin dyan, That is a letter B or the lever type. Yan ang good example ng tinatawag nating lever type. Lever type. Okay? So next, in photographing the scene to prevent accidental movement during taking, the photographer must use what accessories? So tatandaan natin, kapag letter D sinagot mo, wala 'yan because That is a goat eyelashes. Yan. Ginagamit yan sa ano, sa pututoy kapag dumating ang time na magchachapopoy kayo. Ito naman ay tinatawag nating bipod. Ang bipod, ginagamit yan sa mga par arms. Ito naman guys, itay uri ng tinatawag nating lip shutter. Yan ang itsura ng tinatawag nating lip shutter. So therefore, ang sagot natin dyan, letter A. Yan ang tinatawag nating tripod. And remember, ang tripod, baka tanong na naman niya sa board, common sense, ilan daw pa ng tripod? One, two, three. Saan inilalagay ang ano, tripod? Doon sa tinatawag na base of camera. Yan, base of camera. Okay? So, anong purpose niyan? para hindi masyadong gumalaw ang camera during taking of photograph. Next. The important part of the uh, the important part of the hair. Yeah, the important part of the hair in DNA. O ano important part ng hair in, in DNA. So, dito guys, there was a, ano, there was uh, there was a, a, concept na ano yung pinakaimportanteng part ng hair na pwedeng gamitin natin in DNA. So normally, uh, ine-examine po ang mga buhok. Lalo-lalo importante, dapat may root. Okay? Pero may mga ano, mga ibang hospital na nag-examine din naman sila kahit walang root. Kaso pahirapan pa. So, ang kailangan nila, dapat daw ang buhok ay may tinatawag nating root. Yan. Root is the important part of the hair in what? In DNA. So, take note po natin yan. Next. Which of the following is one of the example of confirmatory test for blood? And which of the following is one is the one of the example of confirmatory test for blood. Ano kaya sagot natin dyan? So Takayama. Okay? Kasi itong ano, itong benzidine that is just a preliminary yan, preliminary test. Yan 'di ba? Preliminary test. Okay? Pagtakayama, confirm. Ay, sure. Uh, sure blood na yan. Sabi niya, pag mesidim, uh, dugo ba ito? Dugo ba ito? Blood ba ito? Questionable ka pa. Under ng takayam, sabi mo, oo nga, blood nga. Pag precipitin, anong dugo ito? Ito ba ay nabibilang sa human or nabibilang sa animal? Pag ABO system naman, ito ba ay blood group A, blood group AB? Yan, blood group AB, blood group B, blood group O. Yan, under naman ng resus, ano ba ito? a uh, positive ba or negative? Kapag may protein ang blood, positive. Kapag walang protein, then we call it now A negative. Kaya mapapasin natin o may, may kailangan dugo A. Anong A? A positive. Okay? So, maliwanag tayo, ha? So, ang kailangan natin ay Takayama test kasi pinag-usapan ay confirmatory. So, next. Which of the following is more powerful? Ano yung pinakamakapangyarihang ano? Gunpowder. Powerful gunpowder. Yan. Powerful gunpowder. Ano yan? So, ang black powder ay hindi ganun kalala. Okay? So, ang sagot natin dyan is smokeless powder. Because smokeless powder is three times powerful. Yan. Dan black powder. Yan. Ang Johnson powder, pulbos. Ang powdered milk, agatas yan. So, ang sagot natin, that is a smokeless powder. So sa mga ano pa, sa mga gustong humabol pa, malalo lalo na sa final coaching ng CHAPS. Okay? So nagsimula tayo June 16 to July 21. Okay? So ongoing na ang final coaching namin. Pero ang mas maganda niyong atinan is the Super Ultimate and Grand Ultra Final Coaching sa July 25 to board exam. 32 days yan. Uh, may libre na yan na 100 days regular lecture, yung record para mapanood nyo yan, no. Okay? Sa so, mga gustong mag-ana mas sumali mag-message sa page or pumunta sa Chaps venue. Okay? So, ang kasiya naman diyan, mataas ang ating passing rate. So, nagsimula noong December 2021, so 98% yun 2022, 98% December 20 uh, December 2022 uh, 97 and April is 87%. So karamihan sa talagang nagre-review ay pumapasa at bihira lang ang bumabagsak sa CHAPS. Okay? So ito yung mga natin, mga modest aside, mga top notchers natin. Pero focus tayo sa pagpasa ng lahat ng mga registered, um, lahat ng mga future registered criminologists. Okay, so meron din tayo sa CHAPS website. Kompleto na yan na mga videos na dapat yung matutunan sa YouTube channel natin. Huwag niyong kalimutan, isubscribe and follow and share ang CHAPS Online Tutorial Services at ang ating FB page sa CHAPS Online Tutor Service at saka yung TikTok, yung CHAPS Online TS 2021. Okay, sa mga gusto bumisita sa CHAPS uh, venue, matatagpuan tayo sa 3rd Floor Highland Lumber Building, Corner Makaraig Street, Espanya Boulevard, Sampaloc, Manila or i-search nyo na lang sa Google Map nyo ang Chaps Online Tutor Services at kayo ay mapapadpad doon sa tamang lugar. Ah, uh, kay sa mga gustong kumontak, pwede kayo mag-message dito sa FB page natin or i-contact ang number niya, 0926-056-8167. So, magkita-kita tayo mga future registered criminologists. Thank you and have a good day.